Hey guys, welcome back to my channel. It's me again, J-Nyn, your Bisaya friend. And for today's video, ay gagawa ako ng tutorial para sa mga walang idea kung paano mag-set ng premiere sa YouTube. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, please huwag kalimutang i-like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong videos. So, pinakauna natin gawin guys, syempre i-open natin ang ating YouTube account. Kung paano ka mag-upload normally ng video guys, ganun din yung gawin natin pag nag-set tayo ng Premiere. I-click lang natin itong create a video or post, then upload video. Ayan, naglo-loading pa siya guys. Antayin lang natin. So, drag and drop video files to upload. Click select files. Then, hanapin mo yung video na i-upload mo. Click open. Ayan. So, maglagay tayo ng title. Sample na lang. Then guys, ugaliin nyo ding maglagay ng description guys. Importante yan. Then, of course, thumbnail. Upload thumbnail. So, kailangan may naka-ready ka ng pang thumbnail. Then, open. Then, scroll down. Nandito naman sa audience guys, i-click mo ang no, it's not made for kids. Then scroll down, click more options para maglagay naman ng tags. Ugaliin nyo din maglagay ng tags dahil importante yan guys. Ayan, okay na tayo dito guys. Since na-finish process na din yung video ko, click next. Then, dito naman sa video elements, pwede natin tong skip. So, next lang. Ayan, sa visibility, i-click natin ang public. Then, click set as instant premiere. So, pag na-click mo na ang set as instant premiere, i-click mo itong schedule. Then, pwede ka nang mamili ng date and time. So like for example guys, October 8, 2020 at ang time niya is 12:15. Then, i-click natin ang set as premiere. So pag na-click mo na ang set as premiere, click schedule. Ayan. Pag na-click mo na ang schedule guys, mag-antay ka lang na schedule na ng premiere mo and make sure na andun ka para mas ma-entertain yung mga viewers mo. And now, you can copy the video link. Ayan. At i-share mo sa mga friends mo. And don't forget to remind them na i-set reminder nila yung premiere mo para makatanggap sila ng notification 30 minutes before your premiere. At para naman sa mga naka-mobile phone, ganun lang din yung gawin nyo guys. I-open nyo lang ang inyong YouTube account sa Chrome na make sure na i-desktop site nyo siya. So, follow the steps lang kung paano ko ginawa ang mag-set ng premiere sa laptop. Ganun lang din ang gawin nyo sa phone. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong pagpapanood. At isa pa guys, advice ko lang sa inyo, every time na nag-premiere kayo, make sure na andun kayo para mas ma-entertain yung mga viewers ninyo. So, ayun, hanggang sa muli. Bye-bye!